como maestro, Mari, ahora como secretaria, como No, no, secretary. Estudyante. como alumna. Happy. Happy. O después, magandang hapon po sa inyo mga kabayan ko. So, kagagaling ko lang po sa trabaho at eto, inaantay ko ang mga batang taga-Ikuku. Ayan. Sila ay maraming nagre-request nito na turuan ko daw sila ng yung video natin ngayon. Ito, mas kapakipakinabang. Tingnan po natin kung ano ang kakayanan nila sa matematika. Tingnan po natin kung masasagot nila yung aking mga ginawang tanong. Ayan, halimbawa, mga simple lang to. Halimbawa, 3 plus 2, 2 minus 1. Ayan. Ganun po. And then, magpapa-spell ako sa kanila ng simpleng English. Tingnan natin kung sila po ay... Tingnan po natin kung masasagot po nila. So, ayan mga amigo, nandito na po ang mga batang Ikuku. Tingnan po natin kung masasagot po nila yung ating mga katanungan. Ayan po. Okay, anong pisar? Oh, Aura, Ken. Oh, Papito. So, ayan si Ate Marie. Busy sa kanyang ginagawa, kaya dito tayo mag-focus muna sa mga bata. Hola, buenas tardes. Hola. Ahora soy maestro. Maestro de Guineano, de matemática. Buenas tardes. Buenas tardes, pueblo filipino. ¿Qué tal? Bien, ahora aquí en la escuela Mari con sus niños. Ahora soy maestra, yo. Maestro. Ahora voy a regularse como maestro, Mari, ahora como secretaria, como No, no, secretary. Estudyante. Sí. Como alumna. Estudiante. Estudyante muna si Ate Marie ngayon. O, tingnan po natin kung masasagot po nila yung ating mga katanungan. So, exam agad nila, exam. Oh, Papito. Oh, ¿cómo se llama, Papito? Pone tu nombre, Papito. Después, Papito, apellido. ¿Por qué tú no pones apellido? Pon tu nombre de clase. Nombre de clase, ¿ha? ¿Qué? Amacho. Papito Amacho. Oh. Amacho? Oh, Papito Amacho. Ya, umpisar. So, espera. No, habla. 2 más 2, 4. Oh, 2 más 2, 4. 5 más 6, 11. 7 más 1, 8. 1 más 1, 2. 8 más 9, 18. No habla. No, cuando tú poner... Oh, cuando tú poner nada más. 3 más 2, 5. Oh. Sí, tú. 5 menos 4, 1. Oh. 10 menos 5, Ajá. 2. Ajá. 2 menos 2 a 2. 4 menos 2 a 2. 6 menos 6 a 0. 4 menos 2 a 2. Y 2 menos 1 a 1. Oh, después esto. Multiplicación. 2, 3, 6. 2 por 3. 6. 3 por 1, 3. 6 por 6, 36. Marunong pala sila sa math. 5 por 5, 25. 25. Escribir, no. Ahora escribir
School. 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 Aquí, Sí, uno. escuela. School. So, school, inglés. School. O, después, apple. Ganun sila. Inglés, pencil. Oh. Después, happy. Happy. Después, mi nombre, Roel. Mi nombre, Roel. Ito na yung kay Papito. Isa-isa. Check natin mamaya. Después, Bubuye. Si Bubuye naman. Tu nombre la escuela que? Jose. Jose pala pangalan nito. Jose Luis Iyanga. Jose Luis Bubuye. 2 más 2, 4. No habla. 5 más 6. 1 más 1, 2. 8 más 9, 18. No puede borrar, 3 más 2, 5. 5 menos 4, 1. 10 menos 5, 5. 4 menos 2, 2. 6 menos 6, 0. 4 menos 2, 2. 2 menos 1, 1. 2 por 3, 5. 2 por 3, 6. 3 por 1, Si no habla. 3. Okay. 6 por 6, 36. Ajá. 5 por 5, 25. Okay. Chico, ¿qué puedo hacer? Después, Apple. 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 3, pencil. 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 Después, happy. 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 Después, mi nombre, Roel. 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 Okay. Después, vale. ¿Ha? Claudo. Nombre de pone. Claudo. Claudo ang pangalan nito. Yan. Yeah. 2 más 2, Sí, pone. 5 más 6, 11. 7 más 1, 8. 1 más 1, 2. 8 más 9, 17. 3 más 2, 5. 5 menos 4, 1. 10 menos 5, 5. 4 menos 2, 2. 6 menos 6, 0. 4 menos 2, 2. 2 menos 1, 1. Okay. 2 por 3, 6. 3 por 1, 3. 6 por 6, 36. 5 por 5, 25. Okay. Escribir. Letra. School. Después, apple. Apple. Después, pencil. Después, happy. Magaling to. Después, mi nombre, Roel. Okay.
Claudio, ¿dónde tu escuela? ¿Privado? Centro privado. Privado. Nombre de la escuela. Sergio. Sí, pone. Aquí no. Sí, pone tu nombre. ¿Serio? Yang. Serio Yanga. Oh. 1, 2, 5. No, está bien. 6 más 5, 10. 1 más 1, 3. Añade 2. Oh, espera. Kalma. ¿Qué pasa? 3 más 2, Kinakabahan pa yata. 6. Aha. 1, Hmm. 2, 0, 2 y 1. Galing. Oh. 2 por 3, Ah. 1, 3, 5, 6, Ah. 36, 4, 5, 25. Ah. Ajá. Ahora no, school. School. Apple. Pencil. Happy. Mi nombre Roel. Me toca. Okay. Tu nombre? Manuel. Manuel. Edad cuánto? Ya, 13. 13 años si Manuel. Pang 13 years old siya. Mi apellido también pongo. Sí, pone Manuel. 13 años. Yo pongo 13 años. No, está bien Manuel. Manuel Gema. Muema. Gema. 13 years old na tong si Manuel. So, madali lang itong mga tanong to, pang grade 1, grade 2 nga lang to eh. Pero mapapansin nyo sa kanila na medyo nahihirapan sila sa English talaga. May isang nakasagot na puro tama. 13 years old, tapos ayan. Di ba sa atin pag 13 years old na, titingnan lang natin yung number na to, yung mga ganyan. Yung number na to, alam na natin kung ano sagot. Magaling siya sa sa minus. So, 3 por 2. si Cállate. aha. Oh. School. Apple. Pencil. Happy. So makikita nyo sa edad na mi nombre Roel. Sa edad na 13 years old, hirap talaga sila sa English. Yeah. Tu nombre qué? Juan Bautista, ¿cuántos años? 13 years old din si Juan Bautista. Ya pone 2 más 2 5. Magaling sila sa math. Kaso 13 years old na, syempre sa atin iba na yung iba na pag 13 years old, iba na ang tinuturo eh. Pero tinignan ko lang kung masasagot nila ng tama. School. Apple. Pencil. So, isipin niyo po sa edad na 13 years old, kahit yung spelling ng school, mali, hindi nila nakukuha. Happy significa
contento. Happy. Después, mi nombre Roel. Happy. Ajá. Okay. Espera. Kiko, ¿cuántos años tienes? 8 años na si Kiko. Ya, pone. So, 8 years old si Kiko. 8. Mm. Pag mga edad na 8 years old, medyo nahihirapan pa sa math. Anira, dila o. School. Ang ingay natin, Marie? Deje. O, después, apple. Yes. Vivian o. Apple. Marie, después 2. 3, pencil. Pencil. Yeah. Alivio. Happy. Después. Happy. Happy. Aha. Happy. Mi nombre. Nawawala yung mga anak ni Ate Marie. Oh, Alima 2. Ayaw ni... Para... Wala, ayaw ng mga anak ni Ate Marie. Esther. Oh, tu nombre Esther. Dos. Apple. Oh, apple. Apple. Oh, después, pencil. Pencil. Pencil, bebê. Pencil. Pencil. Rap. Oh, después, mi nombre Roel. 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 Aha. Oh, yan. So, ayan si Nanay Esther. Hirap lang talaga sila sa English. Hindi nila ma-spell ng mabuti. Kahit sa math, may mga sablay sila, may mga mali. After si Ate Marie. Oh, Aqui. Marie, inteligente, oh. Eu. Alô, assim. School. Pone school. School. Después, apple. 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 Sabe. Oh, después, pencil. Pencil. 2 por 3. Yo le catamos tú. Ajá, tira a buscar. Oh, después, happy. Happy. Sofi, ven aquí. Oh, después, mi nombre Roel. So, tingnan nyo. Sabi ko mag-aaral lang. Tingnan mo sila Sophie, ando sa loob, tsaka sila misma. So, kung iisipin nyo, ayan, nagtatago sila Sophie, andon, tsaka sila misma. Ayaw nilang magsagot. So, siguro natatakot sila na mamali. Sabi ko kahit mali, okay lang. Gusto ko lang malaman yung kakayanan nila sa math, sabi ko, tsaka sa English. Tapos ayun, si Misma nagtago na doon. Ayaw niyang magsagot. Kaya naiinis si Ate Marie. Kaya nga tingog, ganito ang klase ng pag-aaral dito. Ayaw nila seryosohin. Kaya nga mainam talaga na sila makapag-aral sa Pilipinas. Tingnan nyo, ayaw magsagot ni Misma. Andun, umalis, nagtago. So ayan, kay Ate Marie, tama yung school niya. Yung apple, mali. Pencil, mali. Happy.
Ito yung kay Ate Marie. So, kahit si Ate Marie, hindi niya ma-spell yung yung mga English. Ken Claudio. Oh, si Claudio. ¿Cuánto años tienes? 11. 11 años na si Claudio. Si Claudio ang pinaka mas okay. Ang mali lang niya ay yung happy. O yan. Mali niya. Solo error esto, happy. No. Después, Ken Antonio. Antonio. Yo. ¿Cuánto tu años? 12. 12. 11. 12. Kaya sa lahat si Antonio. Si Antonio yung nakatama. Yan. Pero So, ayan mga amigo, yun na po ang video natin for today. Maraming salamat po sa panonood ng video na to. Kayo na po nakakita kung yung pagsagot nila. So, hirap sila sa English. So, yun. Tapos, nagtago sila misma, ayaw lang sumagot. So, nakakalungkot, di ba? Kaya sabi natin Marie, pag pupunta ka dito, magdala ka ng pagkain, gustong-gusto nila. Tapos ngayon mag-aaral, ayaw nilang mag-aral, natatakot sila. Sabi ko, ano kung problema kung magkamali sila sa sagot. So, dapat talaga na makapag-aral sila sa Pilipinas, sila misma. Para matutukan. Sa daming ginagawa nila at ni Ate Marie siguro hindi niya matutukan. Pero at least ayan, nalaman po natin kung paano po sila sumagot sa math. Yan. Sa math, okay sila. Pero may edad na rin kasi mga ito, 13 years old, 8 years old, 9 years old, 10 years old. Pero sa English, talagang mali-mali spelling nila. Yung pina-spell ko sa kanila is pang grade 1 at pang grade 2 lang. Pero pagdating sa spelling, yun, mali mga sagot nila. Si Antonio lang at saka si Antonio at saka si Claudio ang nakasagot ng tama dahil daw sa pinag-aaralan nila na private ay may English na subject. So, ayan mga amigo, maraming salamat po sa panood ng video na to. Thank you po. Kita-kita ulit tayo bukas. Adios mga amigo, sa manana.